Sir Mayong Miguelab, shout out. Ayan. Mayong TV, may premiere ka? Sige po, tamsakan natin yung premiere mo. Grabe lang aura kung walang live. Wala kasing kuryente dito. Okay lang po, Sir Mayong. Palike naman po, Sir Mayong. Palike naman, Sir Mayong. Okay lang po si host. Ayan. Tamsakan ko yan, Sir Mayong. Wait lang. Okay lang po, Sir Mayong. Ayan, salamat, Cherry B. Miguelab, shout out. Cherry B1. Ayan, Sir Mayong. Enteng Miguelab, shout out. Enteng Lalab, Miguelab, shout out. Hello po. Ayan. Ayan, Miguelab, shout out from Cherry B1. Mayong TV Dan from Enteng. Ayan, Sir Mayong. Dan po sa'yo si Enteng. Pabalikan na lang po na nito kapag po, Sir Mayong. Lawas-was. Sir Mayong, nandito ka ba, Sir Mayong? Champion Nash, Miguelab, shout out. Champion Nash. Lalab, Champion Nash, Miguelab, shout out. Ayan. Patamsak po ako nakapin mga lalab sa premier po na Sir Mayong.
Ayan, si Champion Nash nagbaba po ng kanyang bahay. Champion Nash. Sige, sige, sige. Ayan, hello, Champion Nash Dan po from Enteng. Ayan. Champion Nash Dan sa'yo, lalabs. Ayan, Cherry B, nagbaba ng bahay, Cherry B. Ayan, Sir Mayong, tamsak dikit. Sabi na ba mong premiere? Seven, 8, 9. Joper Stroper Lalab Migalab shout out. Ayan, Joper Stroper Migalab shout out. Nandito pa po ba si si Mayong, wala na? Nandito po ba si Sir Mayong? Wala ka na Sir Mayong dito? Punta tayo kay Cherry B. Wala na si Sir Mayong, wala na ba? Ayan, palablab po ako nakapin mga lalas, nakapin Char B1. Ayan. Dan Mayong from Joper Stroper. Sir Mayong, pabalikan na lang po si Joper. Dan po sa'yo, Sir Mayong. Thank you. Ayan, Kiss Keep It Simple Survival, Migalab shout out, lalabs. Ayan, good morning. Kiss Keep It Simple Survival, Migalab shout out. You have sunshine, yes, from outside. Yes, from outside, there's a sunshine. Dan Ping Cherry B from Joper Stroper. Ayan.
Palablab na kapin mga lalabs, nakapin po ang nakapin. Premier mo ba ito lalab, Cherry B? Ano to? Mooncake Festival Decoration Shorts. Ayan. Daming balloons. Patamsak po na kapin mga lalab na kapin po. Ayan. Jopper Stropper Dan from Enteng. Ayan. Ayan, lumiwanag na ang buhay. Kanina madilim, ngayon lumiwanag na. Dan Chari from Enteng. Ayan, lalab, Chari lalab. Dan na po si Enteng. Ayan, pinapanood ko, Madam Chari, yung ano mo. Mooncake Festival. Palablab po. Ang sunod po natin si Enteng mga lalabs. Ayan, Enteng. Ikaw na sunod, Enteng. Hello, Enteng from Chari B. Salamat, host. Ayan, lalab, salamat din. Tamsak Dan, beautiful host. Madam Mary Rose Nation, may love shout out po, madam. Ayan. Ngayon lang ako naka-live, Madam Mary Rose. Wala kasing kuryente. Ilang araw. Ayan, Mary Rose Nation, nagbaba ng bahay. Hinihintay ko bakas wala pa from Chari B. Magbakas kayo mga lalab sa nakapin po, sa nakapin. Ayan. Ayan, Sis Blue, 10. Kumusta ka na, host? Okay lang lalab? Sis Blue, ayan. Meron kang 10. Sis Blue 10, ayan, kumusta ka na, host? Okay lang lalabs? Ayan. Kala ko may barter ka. Sino ba tong Sis Blue? Ayan, 5 million, Miguelab, shout out. 5 million in down. Ayan, Mary Rose Dan sa saging mo from Enteng. Pwede ba ba? Sige lala, pagbaba ka ng bahay dyan.
Hello, Enteng. Tamsak na lang. Dating dikit na sa'yo. Ayan. Sis Blue, nagbaba ng bahay. Sis Blue. Tadan. Yan si Sis Blue. Kung sino ba si Sis Blue? Ay, may premiere siya. Si Steelheart Amor. Ayan. May premiere si Steelheart. Tamsakan natin. Dana po ba kayo kay Charlie? Punta kay Enteng. Ayan. Enteng, nandito ka pa ba, Enteng? Ba mo yung bahay mo, Enteng. Steelheart Amor. Ayan. Ang laki ng bahay. Salamat, Mary Rose. Ayan. Salamat din, Lalang. Enteng, welcome from Mary Rose Nation. Ayan. Ba po ng bahay, nandyan pa ba si Enteng, bawa mo yung bahay, nandyan pa ba si Enteng, bawa mo yung bahay mo, Enteng. Wala si Enteng? Harley TV. Dan na sa nakapinhost, ayan. Ayan, Madam Chari, dan po sa'yo si Sis Blue. Pabalikan na lang po. Yung mga lalabenteng lablab natin, pin natin. Pa, bakit naglo-loading ako? Ako naglo-loading. Ayan, palablab po ako nakapin mga lalabenteng. Ayan. Loading ka nga, host. Ayan. Ay ko nangalay ako. Nangalay ako ay. Si
Sis Blue, ayan, nagbaba ng bahay, Sis Blue. Aray, nangalayong pa ako. Nangalay ako. Sakit. Ayan, Jupper Strop, nagbaba ng bahay, Jupper. Thank you, patamsak sapat na parang Sis Blue. Ayan. Sige na, tamsak Blue. Minsan din naman pag malakas yung welding saka ano-ano yung ilaw. Bad trip naman na ano na to. Ayan, Benji TV official, mega love shout out. Bad trip man na naglo-loading. Bad trip man na naglo-loading. Palablab ako nakapin. Ayan, enteng, si Ikit pala to. Tamsakan na kita, enteng, si ano pala to, si Ikit. Ayan, 6 million, mega love shout out, 6 million. Na po ba kayo nakapin? Ayan, may premier si patamsak daw. Patamsakan natin, patamsakan si Sis Blue. Mga lalab, patamsak po nakapin sa premier, mga lalab. Ayan, nakapin. Super Dan Pasokli po from Sis Blue. Ayan. Out Mahindran. Ayan. Mahindran Nada, mega love shout out. Hello, friend. Ayan, Mahindran Nada, mega love shout out. Patamsak po ako nakapin, mga lalabs. How are you, my friend from Sri Lankan? Ayan. Mahindran Nada, lalab, mega love shout out. Naglo-loading kasi, bad trip.
Madang? Loading. Dikit lang kayo magba. Ayan, Madam Steelheart. Sabay mo ako. Five hours. Choppy din host, boses mo from Sis Blue. Bad trip naman. Ayan, 4 million Miguel Love, shout out. Wait lang mga lala, wait lang. Chari B, nagbaba ng bike. Chari B, ayan, nagbaba ng bahay, Chari B. Palablab na kapin, mga lalab na kapin. Ano yun?
Guanakito Vlog, Miguel Love, shout out. Good morning, dear host. Ayan. Guanakito, Miguel Love, shout out. Guanakito. Guanakito, Miguel Love, shout out. Ayan. Good morning, Lalab, Guanakito. How are you? Hi there, friend. Sis Blue. Ayan. From Guanakito. Ano ba namang internet ngayon? Ang pangit. Hi there, friends. Miguel Love, shout outs. Nakakatamad pag ganito. Joy Vlog, Lalab, Miguel Love, shout out. Joy Vlogs. Lalab Joy, Miguel Love, shout out. Good morning. Ayan. Ayan, Joy Vlog, nagbaba ng bahay. Joy Vlog. Lalab Joy, nung pumunta ako sa LS mo, wala ka naman doon. Naka-live ka pero walang tao. Good morning din, host. Ayan, Joy Vlogs, thank you. Wala ka doon, natulog ka ata, ano eh. Sleep stream ata yun eh. Hindi mo ginakitan eh. Diyos ko. Ilang araw walang kuryente. Ngayon nga lang ako nag-live. Tingnan mo, pangit din ang koneksyon. Walang kuryente. Walang kuryente. Ayan, Joy Vlog, nagbaba ng bahay. Joy Vlog. Si Joy Vlog, lablabin natin mga lalab. Joy Vlog. Ayan. Ako din minsan ganyan. Ganito ka sa probinsya, lalab. Pangit. Nakakagigil. O hirap pag ganun. Kabad trip. Imbis na dadami yung manonood. Hindi dahil nahaharangan ng loading. Kasar. Kabad trip. Kakatamad. Ha? Nagpupula ba? Ayan, 2 million Mega Love shout out. Tag si Alison na tuloy. Asar sila pag loading. Hindi nila ako makita. Asar sila pag loading.
Hindi nila ako makita. Isang oras pa eh. Kalahati. Hanggang 9 lang ako. Isang oras pa eh. Kalahati. Hanggang 9 lang ako. Wala na nagbabayad yung sa baka. 2.5. Ma, sino yung Ma, sino yung Maura Abunete? Nasunog daw yung bahay. Nasunog. Ayan oh. Ngayon oh. Hala, sayang nagbahay yung mga laki mo oh. Maura, ikaw. Nasunog ma oh. Ang tutong. Oo, ayan pa oh. Pa oh. Ay, susadi ah. Oh. Sunog eh. May ano, bombero. Kuwangon pa sana? Oo. Baka bumbero? Ayan oh, di ba bombero yan? Ayun oh. Bombero. Ayan oh. Malaki pa naman yung bahay niya. Ayan oh. Yes. Ayan, umaga na oh. Maura Bonite. Para sa Jiggy. $2 million Mega Love shout out. Mega Love shout out. Tangina ng internet. Guanakito Vlog hello. Ayan Francis Bluten. Guanakito Vlog hello. Lalab Mega Love shout out. Magniwi lang si Rose.
Ako din ganyan, host. Nagpapalaro pa naman ako. Kaasar, pag ganito pa naman yung internet, nakaka-bad trip. Ayan, 3 million Mega Love shout out. Sir Bruchito, Mega Love shout out. Ayan. Thank you so much, Sir Bruchito. Ay. Yan Sir Bruchito. Sir Bruchito, ambot man ay dadang ay. Mega Love shout out, Sir Bruchito. Ay, Diyos ko. 17, thank you po, Sir Bruchito. Ayan. Mercy, everything, blessing to everyone. Ayan. Thank you, Lala. Thank you, thank you. You're welcome, host from Mercy Everything. Ayan. Mercy Everything, thank you so much, Lala. Mercy Everything. Ayan. Parang wala ako sa mood. Pangit kasi ang internet kasi kahapon, maghapon walang internet, Sir Buchito. Isang araw di rin ako nag-live. Tamad ako. Diyos ko. Miss Everything, Miguel Love, shout out. Ayan, from Sir Bruchito. Kahapon, na dumating yung kuryente. Alas 6 na ng gabi. Kaya walang time mag-live. Hindi naman ganyan, Sir Bruchito. Kasi kanina, madaming tao. Tapos, panay loading, nakakaasar. Kagabi ang init. Hindi maayos yung aking tulog. Hindi maayos yung aking tulog, Sir Bruchito, kagabi kasi ang init. Wala kasing kuryente, Sir Bruchito. Hindi ka man lang nagbibisita sa... Kasi nga, Sir Bruchito, minsan walang internet katulad kahapon. Walang internet. Minsan, gusto ko naman mangisda, hindi ako makapangisda. Ayan o, tingnan mo yung bahay ko, hindi naman tumataas. Lahat nga bagsak yung WH ko, subscriber ko, lahat bagsak. Naka-down lahat. Just working on my WH host from Mercy Everything. Ayan. Isang araw, di rin ako nag-live. Ayan, Mera Rose Nasyo, nagbaba ng kanyang bahay. Projectionist Tamsak, salamat lalab sa patamsak. Ayan. Madam Host, Miguel Love, shout out. Madam Meros, Miguel Love, shout out. Chari Biconek, ayan. Para kasing masama yung aking pakiramdam. Kasi anong oras na kagabi, pagpatak ng alauna, Diyos ko, hindi na ako makatulog. Sobrang init kasi. We are your from host. From Philippines, lalabs. Ayan, it is Kim TV Happy Star Mega Love shoutouts. I am from Jamaica. You are from Jamaica. Mercy Everything. It's good, lalab. It's good. Ayan. 5 million Mega Love shout out. 5 million.
Ayan, 5 Milson. I have a lot of friends from Philippines. It's good, mercy, everything. Ayan. You already visit here in the Philippines, mercy, everything? Where are you right now? Mercy? Ayan, 6 million, Mega Love shout out, 6 million. 6 million, 18 million, thumbs up, Mega Love shout out. Infinite Kids, Mega Love shout out. Sir Bruchito, Mega Love shout out. Hayaan mo na yan, Sir Bruchito, kasi kanina pa na-loading yan. Buti nga pagpasok mo nawala. Kaya nga kanina, tahimik na lang ako kasi pag nag-shutdown, iwan ko. YouTuber friend host from Mercy Everything. Ayan, Mary Rose Nation. Mary Rose Nation. Hindi ako magaling kumanta. Akrima Lalab, Miguel Love, shout out Akrima. Ayan. Ano lang yun, tsamba lang yun, Madam Mary Rose minsan. Pag nasa mood. Ayan. It is Kim Happy Easter, nagbaba ng bye. Akrima Lalab, good morning Lalab, kumusta ka na? Ayan. Akrima Lalab. Infinite Kids Connect from Bruchito Channel. Ayan. Ayan, 9 million Miguel Love. Salamat po from Infinite Kids. Ayan. Mga Lalab, palablab naman ako nakapin. Ayan. It is Kim Happy Easter, nagbaba ng bahay. Salamat po. Mary Rose Nation, ang tagal hanap. Nandyan lang si Madam Mary Rose. Oy, Sir Bruchito. Ayan, 8 million Miguel Love, shout out. Para tuloy ako, Sir Bruchito. Pagpatak ng, parang kasing may aswang. Inaaswang nga tao kagabi. Kasi ang init. Hindi ako makatulog. Hindi ko alam kung saan ako susuksok. Naghanap ko ng malamig kagabi. Ano ma? Bakit? May nasunog kasi mga Lalab sa kabilang sa kabilang zone, may nasunog na malaking bahay. Kawawa naman, oy. May nasunog na malaking bahay sa kabila doon. Sa unahan. Lakas ng apoy. Meron Nation kayang dyan ka pala. Ayan. From Bruchito Channel. 7 million Mega Love shout out, 8 million thumbs up. Ayan. HS Kim Happy Star, nagbaba ng buy. HS Kim. Ayan, naglo-loading na naman. Meron kasing nasunog mga Lalas na bahay doon, no? Inaayos siguro ng ng Kasoreko. Daming wire na nasunog. Bruchito, sir po. Sir, dito lang ako from Mary Rose Nation. Nagloading na. L3 Lalab, Mega Love, shout out L3. Diyan mo trending yan. Ay, kasi yan, Sir Bruchito, doon pa. Baka pagdating ko doon, tapos na, nandun na yung bumbero. Malaking bahay, nasunog. Lahat nga down, yung subscriber down, yung WH ko down. Yung views down, oh my God, Diyos ko, anong gagawin ko? Ang hirap kasi ng internet dito sa probinsya, oy. Na isang araw na kidlatan yung baka, ayan, yung baka namin. Kakalungkot. Kasi yung sobrang lakas ng kidlat nakaraan. Oh. Brochito, salamat and I will give you 5 tomorrow. Thank you. Why tomorrow? Why you not give today? Mercy.
Tomorrow is another day. It's good if you give today. Chari B, nagbaba ng bahay. Bruchito Channel, sir. Dito lang ako, hindi kita iwan. Ayan. 5 million, Miguel Love, shout out, 5 million. Tomorrow, other, yes. Yes, Mercy. Yes, yes, Madam Mary Rose. Why not today? Why tomorrow? Ayan. Tomorrow you will forget. It's good that you will give today. Ayan. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out, 5 million. Mary Rose Nation, salamat, promise. Si Sir Buchito, babaero talaga to. Napaka-babaero, ayan. It is Kim TV Happy Star, ayan, nagbaba ng bahay. It is, thank you so much, ayan. Basta lang, Mary Rose Nation, nagbaba po ng kanyang bahay. Update. Ay, atok talaga siya. Hi. Kagaga inaantok. Ay. 5 million Mega Love shout out. Bruchito Channel, hindi daw kita from Mary Rose Nation. May papromise pa kayong nalalaman. Ikaw lang, bakit babaero? Babaero to si Sir Bruchito. Maraming chicks. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Buti umuki-okay na kanina, panay loading. Imbis na ganahan kang mag-live kanina. Panay loading, Diyos ko. Ayan, 5 million Mega Love shout out, 5 million. Host, I have my book to write down so I can forget. Okay, no problem, Mercy Love. You can write the name of Sir Buchito so that tomorrow you will not forget. Okay, fine. I understand. Ayun. Ayan, Sir Buchito, di daw makakalimutan ng Mercy everything. Kaya sa notebook. Ayan. Buchito Channel, hindi ako nagbibiro. Ayan. Sir Buchito, hindi nagbibiro si Madam Mary Rose. Hindi kanya iiwan. Mary Rose, nasasalamat, tatandaan ko yan. Ay, matandain pa naman Sir Buchito. Ayan, si Sir Buchito matandain. Madam, tandaan daw yan si Sir Buchito. Di nga nagpunta sa live ko eh. Diyos ko. Ano sabi niya? Matandain or matanda na? Matandain. Hindi naman tayo tumatanda. Sino ba matanda? Wala naman. Naga-loading naman ng buang. Ayan, 5 million, 22 thumbs up, Mega Love, shout out. Ayan. Ayan, 6 million, Mega Love, shout out, 6 million. Bruchito Channel, naka-live ako kagabi. Ayan. From Mary Rose Nation. Magkano ba bumili ng banana para madagdagan yung banana ko, Diyos ko. Hindi ako nakakapangisda, ang hirap ng internet. Magkano ba yung 100 subscribers sa Buchito? Champion Nash, ayan, nagbaba ng buy, Champion Nash. Champion Nash, nagbaba ng buy, Champion Nash. Hi. Ay, champ, cash mo sa akin. Hindi ako nakakabanana kasi.
Champion Nash, big up sis. Ayan. Magkano yan, Sir Bruchito? Like 200 subscribers. Ayan. Magkano naman yan, Sir Bruchito? Champion Nash, big up sis from Mercy. Sir Bruchito, magkano yan? Magkano yan, Sir Bruchito?